Hello mga madam, sharing with you our Halloween trick or treat experience here in Uwidas Hotel, Clark, Pampanga. So here are the rates. We already got our tickets and nagka-claim na lang kami ng loot bags for the kids. The kids I'm with are below 5 years old kaya free of charge sila. We took some photos here sa lobby bago pumasok dun sa mismong venue. This is the hotel's grand ballroom. Pagpasok mo pa lang, makikita mo na yung bubble maker nila. Pwedeng pumunta dyan yung mga kids. The venue is spacious, malinis, malamig, and the staff are very courteous. Ito yung mga stage nila. Ayan yung setup. Merong mga bouncy castles na mag-e-enjoy yung kids. Sa website nila, nakasulat 12 noon ang registration, tapos 3 p.m. ang pag-open ng buffet. Pero dumating kami doon mga 12:30 or before 1 and open na yung buffet section. Maganda ding maging early bird kasi nakapag-bouncy castle yung mga kids, nakapag-face paint kami agad. Eto, nag-e-enjoy na sila. Although, nung medyo dumami na yung kids at dumami na yung tao, inalis na namin sila sa bouncy castle kasi madami ng mga malalaking kids na naglalaro and talagang natatamaan na sila. Buti na lang may other activities for kids kasi ang tagal mag-start ng magic show, kinain talaga yung time dun sa costume contest na rarampa sa stage. And next, of course, we have Isha. Alright, that's number 9. Meron ding balloon twisting, may ice cream for the kids, cotton candy, tsaka hotdog section. Tapos, ito yung buffet nila. Super sulit na para sa binayad na price, lalo na sa pang-adults. Ito naman yung dessert section nila. And meron din sila, of course, yung mga food talaga or yung mga main course. Nagustuhan ko pa yung buffet nila kasi hindi mahaba yung pila kasi merong buffet na nakaset up sa left wing, meron din sa right wing, kaya hindi mo na kailangan pumila ng mahaba. Siguro magiging 10 out of 10 ang rating ko sa pa-Halloween event nila kung sana yung mga bouncy castles nakahiwalay yung mga kids or yung mga below 5 years old sa mga medyo malalaki na para naman mag-enjoy lahat. Overall, happy naman ang experience, nabusog ang adults, nag-enjoy ang kids. Excited na ako for Halloween 2023. So mga madam, kung may suggestions kayo kung saan pa pwedeng pumunta, comment nyo lang.